maligayang Pasko po sa inyong lahat mga minamahal mga kapatid. Uh, wag na po nating pagdiskusyonan kung uh, December Disyembre 25 kung nga ba ipinanak ang ating Panginoon basta ang mahalaga. Inaalala natin ang Panginoon na ipinanganak sapagkat mahal tayo ng Diyos. Ang pagpapala naman ng Panginoon ay mapa sa atin sa ating pag-aaral na ito. Si Roberto Makatulpo po ng Bansod Oriental Mindoro, Ethan Cyrus ng UHC Malabon, Si Emily Villanueva, si Josh Tevez, si Engineer Sani Pangilinan, Imelda Valencia, Marilyn Gillian ng Santa Rosa, Laguna, Noli Villegas po ng Pompei Micronesia, si Elder Jordan at ang lahat po ng member ng Project 8, Seventh-day Adventist Church, kinukumusta po namin kayo. Lucero Soblaten, Presi ng Paranaque, Manila, Helen Penamora ng Infanta, Quezon, Noel Noval ng Dubai, UAE, si Edwin Maglipas ng San, Pablo, San Pedro, Laguna, Jocelyn Peliciano ng Bulacan, Babe Arana ng Dilasag Aurora, Geoffrey Falconitin, Abel and Noemi Resultay ng Dinalupihan, Bataan, Mangumpit Perez ng Pansol, Quezon City, Emilio Villanueva ng Gau Church, Cecilia Baal sa Pangpalay, Bulacan Narda Blas ng Saudi Arabia Jose Merquillo ng Luzon, Seventh Adventist, Quezon City Nisitas Dilaroca ng Mabakong Batangas Domingo Nas ng Silangan, Quezon City, Warlito, Salido Pelisa Labrador ng Victoria Oriental, Mindoro Maribeth Pidakan, Pang, Pangulo Calatrava, Romblon, Mercedes Soria, Skill Pam, TV Sibuyan, Romblon, Claricel Queso ng Magallanes, Cavite, Evelyn Luna ng Milan, Italy, Edmond Sabio ng Saging Dinalupihan, Bataan, Catalina Gunay ng Pastuhan, Pormon, Bungabong Oriental Mindoro, Ariel Jimenez, Tang Tangang Tanggahin, Apas Kapis, Loida Filipina ng Europe, Maria Bakan, Ariel Cueto ng Santa Rosa, Laguna, Rogelio Reyes ng Dasmarinas, Cavite, Epam uh, ng Alicia Isabela, Efren Vasquez ng Lum Lumbo, Valencia City, Noel Octavio Mabini ng Valladolid, Negros, Belford, Mabunga ng Signal Tagig City Si Job po, ng diet Lexel Lorilla ng Alawihaw Elmer Alejandro Alicia, ng Alicia Isabela Roger de la Cruz ng Cubao Quezon City Manolo Quina, New Zealand Tudor Francisco, Mias Agapay ng Southern Leyte At si Warlito Salido po ng Puerto Princesa City ngayon po, nasa ikalabing dalawa na po tayong topic na ang pamagat po ay sina Esther at Mordecai. At bago po tayo magpatuloy, muli po tayong hihingi ng patnubay ng ating Panginoon. Ayun po, yung manalangin. Ama po namin banal, ngayon po ay aming pag-aaralan ang uh, naging buhay ni Esther at ni Mordecai. Ama banal aming pong pakiusap, muli po nawang linisin ang aming puso't isipan at patuloy kaming gabayan, pangunahan ng iyong banal na Espiritu sa aming pong pag-aaral na ito. Salamat po sa pagkata kami iyong parating sinasamahan at pinangungunahan. Salamat po sa buhay at lakas. Salamat sa pagkakataon na kami patuloy na makabahagi sa pagdadala ng iyong banal na pabalita. Sana mong banal sa pagkakataong ito, muli ay ang iyong banal Espiritu ang patuloy na mamatnubay sa bawat isa sa amin upang aming pumais sa kabuhayan ng aming mapapag-aralan sa pagkakataong ito. Sa pagkata, alam namin na ang panahon hindi na magtatagal. Ang aming Panginoon ay muling babalik. Sana po ay matapos namin ang gawain bago dumating ang pagkakataong yon. upang marami pa ang makakilala sa iyo at sambahin ka sa Espiritu at sa Katotohanan at ang aming Panginoon ay bigyang kalulatian ito po ang aming samot hiling sa po ng aming Panginoong Sesos. Amen. At ang ating pong pamagat, sina Esther at Mordecai, ka-12 na topic natin ngayon. Ito po ang ating susing talata. Matatagpuan po ito sa Isaiah 49.6. Ikaw ay aking ibibigay na pinakailaw sa mga bansa upang ang aking kaligtasan ay makarating hanggang sa dulo ng lupa. Isa sa pinakamahalagang kwento ng pagsaksi sa ibang lipi ay makikita natin sa aklat ng Esther. Sila ay namumuhay sa Persia sa kabila ng katutuhanang pinahintulutan ng mga Hudyo na makauwi sa kanilang bansa. Palibasang si Mordecai ay isang pinagkakatiwalaan ng hari, pinili niyang manatili sa Persia kasama ang kanyang pinsang si Esther. Sa pamagitan ng pag-ukit ng Diyos ng kasaysayan, Si Esther ay napiling maging rey ng kahalili ni Basti. Mula rito ay gumawa ang Diyos ng paraan na makilala ang kanyang kadakilaan sa pamamagitan ng tapat niyang lingkod na si Mordecai at si Esther. Ang pangyayaring ito ay tunay na mahalaga na ano pat hanggang ngayon, ito ay inaalaala ng mga Hudyo. Narito po ang mga katanungan na atin pong pag-uusapan ngayon. Number one, gaano kahalaga ang manindigan sa gitna ng napakahirap na kalagayan? Number two, bakit sinabihan ni Mordecai na huwag ipaalam ang pinagmula ni Esther at tama ba yon? pang -tatlo, bakit hindi si Mordecai yumukod kay Haman tulad ng utos ng hari? Tama ba ang kanyang ginawa? Pang-apat, ano ang aral na makukuha natin na naging karanasan ni Esther at Mordecai? At pang-lima, ano ang ihahatid na balita sa atin ng karanasan ng mga Hudyo sa huling kapanahon ng ito? At po pong babalikan ang question number one. Gaano kahalaga ang manindigan sa gitna ng napakahirap na kalagayan? Sige, ating titingnan. Alam po ninyo dito sa aklat ni Daniel, sa kapitulo 1, kapitulo 3, kapitulo 6, ay nalagay ang uh, mga lingkod ng Diyos sa talagang napakahigpit na pagsubok. Titingnan po natin ang aral. Uh, basahin lang po natin itong Daniel 1, 1 hanggang 12, eh, kung ano ang sinasabi. Nang ikatlong taon ng paghahari ni Joachim, na hari ng Huda, dumating sa Jerusalem si Nebuchadnezzar na hari ng Babylonia at kinubkob iyon. At ibinigay ng Panginoon si Joachim na hari ng Huda sa kanyang kamay, kabilang ilan sa mga kagamitan sa bahay ng Diyos, ang mga ito ay dinala niya sa lupain ng Sianar na baha, sa bahay ng kanyang Diyos at inilagay niya ang mga kagamitan sa kabangyaman ng kanyang Diyos. At inutusan ng hari si Asipenas na pinuno ng kanyang mga yunuko na dalhin ng ilan sa mga Israelita na mula sa lahi ng hari at mga maharlika. Mga kabataang walang kapintasan, makikisig at bihasa sa lahat ng sangay ng karunungan, may taglay na kaalaman at pangunawa, at may kakayahang maglingkod sa palasyo ng hari. Ituturo sa kanila ang panitikan at wika ng mga kaldeyo. Ang hari ay nagtakda sa kanila sa araw-araw ng bahagi mula sa pagkain na kinakain at alak na iniinom ng hari. Sila'y tuturuan sa loob ng tatlong taon upang sa katapusan ng panahon yun ay mailagay sila sa bulwaga ng hari. Kabilang sa mga ito si Daniel, Hananias, Misael at Asarias mula sa lipi ni Huda. Ginigyan sila ng pinuno ng mga yunuko ng, ng ibang pangalan. Si Daniel ay ginawang Belsesar, si Hananias ay ginawang Sadrak, si Meshele ginawang Meshach at si Azaria ay ginawang Abednego. Ngunit ipinasya ni Daniel na hindi niya dudungisan ng sarili sa pamagitan ng bahagi ng pagkain mula sa hari o alakman na kanyang iniinom. Kaya't kanyang hiniling sa pinuno ng mga yunuko na pahintulutan siyang huwag dungisan ng kanyang sarili at pinahintulutan ng Diyos si Daniel ay tumanggap ng lingap at habag mula sa pinuno ng mga yunuko. Sinabi ng pinuno ng mga yunuko kay Daniel, ako'y natatakot na baka makita ng aking Panginoong Hari na nagtakda ng inyong pagkain at inumin na kayo'y nasa mas masamang kalagayan kaysa mga kabataan na inyong kasinggulang kaya't ilalagay ninyo sa panganib ang aking ulo sa hari. Nang magkagay sinabi na Daniel sa katiwala na hinirang ng pinuno ng mga yunuko upang mamuno kina Daniel, Hananias, Mishael at Asarias. Subukin mo po sana ang iyong mga lingkod sa loob ng sampung araw. Bigyan mo kami ng mga gulay na makakain at tubig na maiinom. So mga minamahal, kapag katimpong ka tiningnan ang background nitong uh, Daniel, Magkita po natin na ang uh, bayan ng uh, Israel at ng Jerusalem ay nagkaroon ng uh, malaking suliranin sapagkat pinabayaan nila ang Diyos. Kaya ngayon sila ibinigay ng Diyos sa kamay ng mga Babylonian sa pamagitan ni Nabucodonosor. At sila ay ginapi at lahat ng mga pag-aari doon sa templo dinala ni Nabonusor sa templo ng kaniyang kinikilalang Diyos. At itong hari ay nagpasya na pumili ng mga lalaki na matatalino, yung medyo nasa lahi ng makahari na maaring magamit doon sa kaniyang karyan. At siya'y nagtakda ng kanilang pagkain na iniisip ng hari na ito ang the best na pagkain sapagkat galing mismo sa kabahagi ng kanyang kinakain, kabahagi ng kanyang iniinom. Ang ibig ni Nabucodonosor, sila ay magkaroon ng higit na katalinuhan, higit na kalusugan, sapagkat sila ay gagawing mga pinuno sa Babylonia. So ito yung kanilang kalagayan. Datapwat, nakita ni Daniel na ang kanilang pagkain na inianda ay mga pagkain hindi karapat-dapat sa isang naglilingkod sa Diyos. Kaya dito ay mayroong malaking pagsubok. Subalit, pinagpasya ni Daniel na ang wika niya, hindi ako magpapakaaba, hindi ako magpapakapahamak sa pagkain na ito ng hari at sa inumin ng hari. Kaya kanyang hiniling na sila bigyan lamang ng gulay at prutas at tubig na kanilang mainom at ang wika niya, subukan niyo lang po kahit sampung araw. Alam po ninyo, sa ganitong kalagayan, napakahirap na ikay manindigan sapagkat una, ikay bihag. Pangalawa, binigyan ka na ng malaking pribilehyo. Isipin mo, gagawin kang espesyal na mamumuno, pag-aaraling ka, scholar ka ng hari, pagkatapos ay tatanggihan mo. So balit, po natin mga minamahal, ang liwanag ay lalong matindi kung matindi at pusikit ang gabi. Ha? Tatanda po ninyo, ang ilaw ay nagiging maliwanag kung saan ang kapaligiran ay napakadilim. Kaya napakalaga na sa panahon ng mga pagsubok na katulad nito na maraming mga hadlang, manindigan po tayo. Sapagkat kapag tayo'y nanindigan, lalong higit na makikita at makikilala na ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kapangyarihan, Diyos na namamatnubay at hindi kailanman nagpapabaya sa kanyang mga lingkod. Kapag binasa po ninyo dyan sa Daniel 3, ganun din po ang nangyari. Talagang uh, matindi yung pagsubok. Subalit, nang sila'y manindigan, ang hari mismo, ha? <clears throat> ang hari mismo ay nagtaka at nagpasya na baguhin ang kanyang kautusan at igalang ang diyos ni Sadrak, Mesak at Abednego sapagkat nakita niya doon sa talagang imposible na subalit nailigtas sila ng diyos sabi ni Nabonus sino makapag sinong diyos ang makapaglilingkod makakapagligtas sa inyo sa aking mga kamay subalit so, nakita niya o oh, talagang hindi lang yung tatlo ang naroon sa apoy na Kanyang uh, pinagawa Kundi kasama ang ating Panginoon Alam po rin nyo, makikita ng Panginoon ay kasama natin kung tayo ay naninindigan So balit kung tayo ay uh, tumiklop paano makikita na ang Diyos talaga ay totoong makapangyarihan Na ang Diyos talaga hindi nagpapabaya Na ang Diyos talaga ay pag-ibig Kaya mahalaga po na tayo ay titindig Ganon din po sa Kapitulo 6 ng Daniel, ganon din po yan. Hahaba po kasi kung babasahin natin lahat. Ano po? So, dapat maunawaan po natin na mas madilim ang kalagayan, mas maliwanag ang ilaw. Okay po. At ngayon po sa pangalawa nating tanong, bakit sinabihan ni Mordecai na huwag ipaalam ang pinagmulan ni Esther at ito ba ay tama? Uh, tingnan po natin dyan sa Esther 2, 5 hanggang 10 ang sinasabi. Noon ay may isang hudyo sa kabisera ng Susa na ang pangalay Mordecai na anak ni Hair, na anak ni Shemei, na anak ni Kis na Benham, Benhaminita. na dinala mula sa Jerusalem na kasama ng mga bihag na nadalang kasama ni He Heconias na hari sa Huda na dinala ni Nabucodonosor na hari ng Babylonia. Pinalaki niya si Hadasa sa makatuwid ay si Esther, na anak ng, na, na anak na babae ng kanyang amain sa pagkat siya walang ama o inaman at ang dalaga ay maganda at kaakit-akit. Nang mamatay ang kanyang amat ina, inampun siya ni Mordecai na parang tunay na anak. Kaya't nang ang utos ng hari at ang kanyang batas ay naipahayag na, at nang matipo ng maraming dalaga sa kabisera ng Susa, sa pamamahala ni Hegay, si Esther ay dinala rin sa palasyo ng hari at inilagay sa pamamahala ni Hegay na tagapag-ingat sa mga babae. Ang dalaga ay nakalugod sa kanya at nakuha ang kanyang paglingap. Nagbigay siya agad sa kanya ng mga kailangan na pampaganda at ng kanyang bahaging pagkain at ng pitong piling dalaga mula sa palaso ng hari. Kanyang inilipat siya at ang kanyang mga babaeng alalay sa pinakamabuting dako sa bahay ng mga babae. Hindi ipinalam ni Esther ang kanyang bayan o ang kanyang kamag-anakan man, sapagkat ibinilin sa kanya ni Mordecai na huwag niyang ipaalam. Ah, mga mahal, kapag atin po itong tinelan para bagang bakit kaya itinago ni Mordecai at ni Esther yung kanilang pagkatao. Mga minamahal, ito po ang pagtatanda ninyo. Bago natin ilabas ang ilaw, huwag muna nating tatakpan. Ha? Ilalabas natin ang ilaw kapag kailangan na subalit so kinakailangan walang takip. Ibig ko po sabihin, huwag nating uh, gagawin na mauna yung prejudice ng tao sa atin. Kapag kami sana ay gustong-gusto natin ipaalam na tayo ay Seventh-day Adventist. Pero ang problema, ang pagkakilala nila sa Seventh-day Adventist, ang daming bawal. <laughs> Yun kagad. Kapag ka sinabing Seventh-day Adventist, ang daming bawal. Kaya bago ka pa man magsalita, sarado na yung kanilang tainga kaya napakahalaga na kagaya ng ginawa ni Mordecai at ni Esther, huwag 'yung ating lahi kung saan tayo nagmula ang ating uh, pag uh, ano tatawa ground 'yung pangangalandakan karakaraka. Kinakailangan tayo ay maging marunong. Kaya mahalaga 'yung tayo ay maging mapanalangin At Ngayon po, 'yun ang itinuturo sa atin sa evangelism. Unahin natin, ipakita yung ating concern. Ipakita natin yung lahat ng kagandahan ng ating buhay bago ipakilala kung sino tayo. Ano po? At kapag ka sila ay nakita na yung kagandahan, sila na yung magtatanong, bakit? at sila'y handang makinig. Subalit, so, kung uunahin mo na sasabihin mo kaagad, ah, kami mga Seventh-day Adventist, o ako'y Seventh-day Adventist, at gusto kong uh, mag-aaral tayo ng Biblia, para malaman mo ang katotohanan, walang handang makinig sa atin. That po at kung tayo ay marunong at uh, Ating ipakikita muna yung ating kabutihan, yung ipapanalangin natin sila, dadalawin natin sila, yung uh, sa kanilang mga concern ay tayo i-concern din, uh, makukuha natin yung kanilang loob, yung kanilang damdamin. Kagaya ng nangyari kay Esther, nakuha ang loob ng hari. At uh, si Mardokyo, nakuha rin ang uh, puso ng hari dahilan sa kanyang kabutihang mga ginagawa. So, ilalabas natin ang ilaw kapag kakailangan na. Subalit kinakailangan inalis na natin yung takit ha? Ibig sabihin, huwag muna ilalabas yung ilaw na tatakpan na kaagad na hindi nila makita yung liwanag. Ha? kinakailangan po ay mauna yung liwanag bago alin pa mang bagay. At ngayon naman po sa ating pangatlong tanong, bakit hindi si Mordecai yumukod kay Haman tulad ng utos ng hari? Tama ba ang kanyang ginawa? Ah, tingnan mo dyan sa Esther 3, hanggang 6 <coughs> pagkatapos ay sa unang Samuel 15, hanggang 9 ano ba talaga ang background nito? Bakit ganun ang ginawa ni Mordecai? Pagkatapos ng mga bagay na ito, itinaas ni Haring Ahasueros sa tungkulin si Haman na anak ni Amidata na Agigeo at itinaas siya at binigyan ng katungkulang mataas kay sa lahat ng mga pinuno na kasama niya. At lahat ng mga lingkod ng hari na nasa pintuan ng hari ay yumuyukod at nagbibigay galang kay Haman sapagkat inutos na gayon ng hari tungkol sa kanya. Ngunit si Mordecai ay hindi yumukod o gumalang man lang sa kanya. Nang magkagay sinabi kay Mordecai ng mga lingkod ng hari na nasa pintuan ng hari, Bakit mo sinusiway ang utos ng hari? Nang sila'y makipag-usap sa kanya araw-araw at sila'y ayaw niyang pakinggan, kanilang sinabi kay Haman upang makita kung mangingibabaw ang mga salita ni Mordecai sapagkat sinabi niya sa kanila na siya'y hudyo. Nang makita ni Haman na si Mordecai ay hindi yumuyukod o gumagalang man sa kanya, napuno ng puot si Haman. Ngunit inisip niyang walang kabuluhan na mag-isang patayin si Mordecai. Kaya't yamang ipinaalam nila sa kanya ang pinagmulan ni Mordecai, inisip ni Haman na lipuli ng lahat ng mga Hudyo sa makatwid ay ang kababayan ni Mordecai sa buong kanasasakupan ng kaharian ni Ahasueros. Yeah na natin, bakit ba ganito ang ginawa talaga ni Mordecai? Tingnan natin yung background sa Uno Samuel 15, Uno hanggang 9. Ano ba talaga itong lahi nito ni Haman? Anong uri ng mga tao? Sapagkat napakalaga po nito. At sinabi ni Samuel kay Saul, sinugo ako ng Panginoon upang hirangin ka upang maging hari sa kanyang bayang Israel, kaya't ngayon ay pakinggan mo ang tinig ng mga salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon sa mga hukbo, aking parurusahan ang ginawa ng Amalek sa Israel sa paghahadlang sa kanila sa daan ng sila'y umahon mula sa Ehipto. Ngayon umalis ka at lipulin mo ang Amalek at iyong lubos na wasake ng lahat nilang pag-aari. Huwag kang magtitira sa kanila kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol na sumususo, baka at tupa, kamelyo at asno. Kaya tinipon ni Saul ang taong bayan at binilang sila sa Telaim, ang libong kawal na lakad at sampung libong kawal mula sa Huda. Dumating si Saul sa lungsod ng mga Amalikita at nag-aabang sa libis at sinabi ni Saul sa mga Kineo, "Umalis na kayo, humiwalay kayo sa mga Amalekita baka kayo'y sa kong kasama nila sapagkat kayo'y nagpakita ng kagandahang-loob sa mga anak ni Israel nang sila'y umahon mula sa Ehipto." Kaya't umalis ang mga Kineo sa gitna ng mga Amalikita. Nagapi ni Saul ang mga Amalikita mula sa Habila hanggang sa Sur na nasa silangan ng Ehipto. Kinuha niyang buhay si Agag na hari ng mga malikita at ganap na nilipol ang buong bayan at sa pamamagitan ng talim ng tabak. Ngunit itinira ni Saul at ng taong bayan si Agag at ang pinakamabuti sa mga tupa, mga baka, mga pinataba, mga kordero, sa lahat ng mahalaga at hindi nila ganap na pinuksa ang mga ito. Lahat ng bagay na hamak at walang halaga ay ganap nilang winasak. So dito po, kung inyo pong napansin... Itong siyaman ay isang Amalekita. At alam natin na sa kasaysayan mag umpisa pa lang sa buhay ng mga Israelita, sila na yung walang bilib sa mga Israelita at ayaw nilang mabuhay ang mga Israelita. Kung sa ating kapanahunan ngayon, para ito yung Hamas at Maute Group. Wala silang ibang iniisip kundi malipol ang lahat ng mga Israelita. So, papaanong igagalang ni Mordecai ang taong katulad nito? Kaya, hindi talaga maaaring yumuko si Mordecai sa taong ito na si Haman, sapagkat talagang ito, makita po ninyo yung kanyang kapasyahan nung uh, si Mordecai lang ang hindi yumuko. <laughs> Sabi niya, hindi ako masisihan na siya lang kinakailangang ubos, ubos kong ubos, lahat ng mga Israelita dapat malipol. Walang pinagkaiba po yan sa espiritu ngayon nung tiyatawag na Hamas nung mauti. Talagang gusto nila mawala na ang Israelita sa kasaysayan. So, ganun po yung kalagayan. Kaya hindi po natin masisisi si Mordecai na kahit ipinagutos na ng hari, ay nanatili siya na hindi talaga iyong sa Sapagkat yung tao na kanyang yuyukoan, kung kanyang gagawin, ay tao na walang ibang nasa isip, kundi malipol ang kanilang lahi. Ito rin ang dahilan bakit hindi kaagad pinasabi ni Mordecai kay Esther na siya ay isang hudyo. Sapagkat doon sa kaharian, mayroong mga kagaya ni Haman na talagang walang ibang nais kundi malipol yung bayan ng Diyos. Kaya naging maingat din po si Mordecai at tama yung kanyang ginawa sa pagkatalagang kahit na magpakabait-bait pa siya, kagaya ng panahon ngayon, kahit anong bait ng Israelita, basta ubos. Ano yung sabi na dapat hanggang doon sa ilog, dapat maubos talaga. Yun ang gusto nila. Okay po, at ngayon sa pang-apat nating tanong, ano ang aral na makukuha natin sa naging karanasan ni Esther at Mordecai? Yan. So, dito na po, napakahalaga po ito na dapat nating maunawaan. Ha? Sa Esther 4, Gs hanggang D6, ano ang sinasabi? Nang magkagayon, nagsalita si Esther kay Hatak at nagpasabi kay Mordecai, Lahat ng lingkod ng hari at ang bayan ng mga lalawigan ng hari ay nakakaalam na may isang kautosan na kung ang sino mang lalaki o babae ay pumunta sa hari sa pinakaloob ng bulwagan na hindi ipinapatawag ay papatayin. Malibang paglawitan siya ng hari ng gintong setro, maaring mabuhay ang taong iyon. Ako'y tatlumpot araw ng hindi ipinapatawag ng hari. At sinabi nila kay Mordecai ang mga sinabi ni Esther na magkagayoy ibinalik sa kanila ni Mordecai ang sagot kay Esther, huwag mong isipin na sa palasyo ng hari ay makakatakas ka ng higit kaysa lahat ng ibang mga hudyo. Sapagkat kung ikaw ay tatahimik sa panahong ito, ang tulong at kaligtasan ay babangon para sa mga hudyo mula sa ibang lugar. Ngunit ikaw at ang sambahayan ng iyong ninuno ay mapapahamak. At sinong nakakaalam na kung kaya ka nakarating sa kaharian ay dahil sa pagkakataong ganito. At sinabi ni Esther sa kanila na sagutin si Mordecai, Ikaw ay humayo, tipunin mo lahat ng hudyo na matatagpuan sa susa at ipag-ayuno ninyo ako. Huwag kayong kakain o uminuman sa loob ng tatlong araw, gabi o araw, ako at ang aking mga babaeng alalay ay mag-aayuno rin gaya ninyo pagkatapos ay pupunta ako sa hari bagaman labag sa batas at kung ako'y mamatay ay mamamatay. Yan. So dito ay maliwanag ang sinasabi. May kautosang hari. Sino man ay hindi maaaring pumasok sa harapan ng hari malibang siya ay ipinatatawag. Sapagkat ang sino mang pumasok ay tiyak na papatiyin malibang kahabagan ng hari. So, Takot si Esther na pumasok. Subalit, ang sabi ni Mordecai, ang kaligtasan magmumula sa Diyos. Kung ikaw ay manahimik, ang kaligtasan ay darating. Pero ika'y mapapahamak. So, ito po ang uh, dapat nating tatandaan. Ang kaligtasan po ay nagmumula sa Diyos. Tayo ay gagawa lang ng ating bahagi sapagkat tayo ang gagamitin ng Diyos para mangyari yung kanyang gagawin. Subalit kung tayo ay hindi makikipagkaisa, ang kaligtasan darating. Kaya kahit tayo ito mahimik, hindi tayo mangaral, ang kaligtasan darating sa iba. Pero ang problema, tayo ay mapapahamak. Pagkatatandaan po natin yan. So, kinakailangan na tayo'y magtiwala. Ano man ang batas dyan, basta ang importante, ginagawa natin ayon sa kaluuban ng Panginoon. Kaya ano ang mahalaga? Manalangin. Mag-ayuno. Ang sabi ni Esther, sige, mag-ayuno kayo riyan. Mag-aayuno rin kami rito sa loob bago ako haharap sa hari. At kung mamatay, mamatay mga minamahal, kapag tayo po ay tiniyak natin ng ating gagawin ay ayon sa kaluuban ng Diyos, ipinanalangin nating mabuti, patay kung patay, tayo'y humayo. At tatandaan, kapag ka hindi mo kinakailangan umatay, hindi ipapahintulot ng Panginoon na ikaw ay mamatay. Ika'y ililigtas, subalit hindi lang ikaw, kundi ang marami pa. So ito ay dapat nating uh, pakatatandaan na ang kaligtasan nagbubuhat sa Diyos at ang kaligtasan darating. So balit sa aba ng mga tumahimik. Kaya mga minamahal, kapag ka naramdaman natin na parang imposible naman, hindi natin kaya, manalangin tayo sapagkat ang kaligtasan nagbubuhat sa Diyos. At kailan man kapag ka tayo'y gumagawa ayon sa kaluba ng Diyos, kailanman hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pagkukulangin. So, yan ang napakalagang aral na dapat nating matutunan dito. At sa panghuli po nating katanungan, ano ang inihahatid na balita sa atin ang karanasan ng mga Hudyo sa huling kapanahon ng ito? Yan. Tingnan po natin sa Esther. 9, 1 hanggang 17. Ano ang siya sabi? Medyo mahaba-haba pero atin pong basahin. Sa ikalabintatlong araw ng ikalabindalawang buwan na siyang buwan ng Adar, nang ang utos at pasya ng hari malapit ng ipatupad ng araw na iyon na inaasahan ng mga kaaway ng mga Hudyo na makapaghari sila sa kanila, ngunit ito ay binago upang maging araw na ang mga Hudyo ay siyang maghahari sa kanilang mga kaaway. Ang mga Hudyo ay nagtipon-tipon sa kanilang mga lungsod sa lahat ng lalawigan ni Haring Asweros upang patayin ang mga naghahangad ng kanilang kapahamakan walang makatalo sa kanila sapagkat ang pagkatakot sa kanila ay dumating sa lahat ng mga tao. Lahat ng mga pinuno ng mga lalawigan, mga gobernador, mga tagapamahala at mga pinuno ng kaharian ay tumulong sa mga Hudyo sapagkat ang takot kay Mordecai ay dumating sa kanila. Sapagkat si Mordecai ay makapangyarihan sa bahay ng hari at ang kanyang katanyagan ay lumaganap sa lahat ng mga lalawigan sapagkat ang lalaking si Mordecai ay lalo pang naging makapangyarihan. Kaya't pinagpapatay ng mga ang lahat ng kanilang mga kaaway sa pamagitan ng tabak at pinuksa sila at ginawa, ng ma, ginawa ang maibigan nila sa mga napupuot sa kanila. At sa kabisera ng susa ay pumatay at pumuksa ang mga hudyo ng limang daang lalaki at pinatay rin sina Forsandata, Dalfon, Astapa, Porata, Ahalia, Aridata, Parmasta, Arisae, Ariday at Baisata na sampung anak ni Haman na anak ni Amidata na kaaway ng mga Hudyo, ngunit hindi nila ginalaw ang mga Samsam. Nang araw na yaon, ang bihag ay napatay sa kabisera ng Susa ay iniulat sa hari. At sinabi ng hari kay Reina Esther, sa Susa na kabisera ang mga Hudyo ay pumatay ng limang daang lalakit, hampung anak ni Haman. Ano kaya ang kanilang ginawa sa ibang mga lalawigan ng hari? Ngayon, ano pang pa inyong pakiusap ipagkakaloob ko sa iyo? Ano pang pa iyong kahilingan yun ay gagawin? Nang magkagay, sinabi ni Esther, Kung ikalulugod ng hari, ipahintulot sa mga hudyo na nasa susa na gawin din bukas ang ayon sa utos na araw na ito at ang sampung anak ni Haman ay ibitin sa bitayan. At iniutos ng hari na ito ay gawain, ang utos ay ipinalabas sa susa at ang sampung anak ni Haman ay ibinitin. Ang mga hudyo na nasa Susa ay nagtipon din ng ikalabing apat na araw sa buwan ng Adar at kanilang pinatay ang tatlong daang lalaki sa Susa ngunit hindi nila ginalaw ang mga samsam. At ang ibang mga hudyo na nasa mga lalawigan ng hari ay nagtipon din upang ipagsanggalang ang kanilang buhay at nagkaroon ng kapang, kapahingahan sa kanilang mga kaaway at pumatay ng 75,000 sa mga napupuot sa kanila ngunit hindi nila ginalaw ang samsam. Ito'y ng ikalabing tatlong araw sa buwan ng adarat at ng ikalabing apat na araw ay nagpahinga sila at ginawang araw ng kapistahan at kasayahan. Ngunit ang mga Hudyo na nasa Susa ay nagtipo ng ikalabintatlo at ikalabing apat na araw at ng ikalibang, at ng ikalibang limang araw ay nagpahinga sila at ginawa iyon sa araw ng kapistahan at kasayahan. Yan. So napakaganda po ng naging ending. Ano po? Kung titingnan parang wala ng pag-asa, wala ng kapupuntahan yung mga Hudyo. Sila'y malilipol. Datapot sapagkat ang Diyos ay kasama nila, ang nalipol ay lahat ng kanilang mga kaaway. Sa huling panahon, ganun din po muli ang mangyayari. Magkakaroon ng kapasyahan na lipulin ang lahat ng mga lingkod ng Diyos. Subalit, so, sa gabi na ay kanilang i-execute, ang liwanag, uh, wika ni Ellen White, ay biglang darating, magkakaroon ng malakas na lindol at yung kanilang uh, layunin ay makakalimutan at magiging isang araw ng kaligtasan at ng pagdiriwang. Yung araw na itinakda na lipulin ang mga Hudyo ay naging araw ng katuwaan, ng pagbubunyi, ng silibrasyon sapagkat naligtas sila at iniligtas sila ng Panginoon. Ganun din po sa huling kapanahonan, sa panahon na kanilang iniisip na sama-samang lilipulin ang mga lingkod ng Diyos. Ah, mga minamahal, iyon ang oras, iyon ang araw na ang Panginoon ay papakita at kanyang ipagkakaloob ang kaligtasan. Kaya yung araw na itinakda ng sanglibutan na kapahamakan ng bayan ng Diyos ay gagawin ng Diyos na araw ng kapistahan. Araw ng pagdiriwang ng pagbubunye sa pagkatyon ay araw ng kaligtasan ng Panginoon. So, magtiwala po tayo ng lubusan sa ating Panginoon, ng ating Panginoon kailanman hindi niya ipapahintulot na kahit isa na nagtiwala sa kanya ay mapahamak, kundi tiyak na kanyang ililigtas. So, napakaganda po natin na paglingkuran ng ating Panginoon. At diyan po tayo natatapos sa ating pong talakayan ngayon. Narito po ang summary. Number one, sa pinakamadilim na karanasan natin, tanda natin ito, sinong mga kapagsabi na kung kaya, kung kaya ka naririto ay sapagkat Diyos ang Diyos ay nais na gamitin ka. Pangalawa, sa pagdadala ng liwanag, dapat marunong din tayong maghintay ng tamang timing. Pangtatlo, hindi may na may taong bago ka pa magsalita ay may negatibo ng pananaw. Huwag nating sayangin ang ating panahon sa kanila. Pangapat, ang kaligtasan mula sa si Diyos hindi dahil sa anumang galing natin. At number five, lahat ng naghahangad ng kapahamakan ng mga anak ng Diyos ay sila ang mapapahamak. So mga minamahal, sana po ay tayo ay na-inspire ng ating pag-aaral muli sa oras na ito. Tayo po ay manalangin. O ma amang po namin banal, salamat sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos ng pag-ibig, Diyos ng kapangyarihan, Diyos ng kaligtasan at Diyos na nagnanais na maiparating ang pabalita sa lahat ng katauhan. O ang banal tulungan nawa kami ng banal espiritu na magkaroon ng kasiglahan at katapangan na maibahagi ang iyong pabalita at maibahagi ito na may karunungan, may kaalaman upang ang makita ay ang liwanag, hindi ang kadiliman. O amang banal, ipagpatawad po ang aming lahat ng mga pagkukulang, pagkakasala, aming mga pagkakamali at patuloy po na kami palaguin sa aming espiritual na pamumuhay upang lalong maging instrumento ng katuwiran at kabanalan higit sa lahat ng kaligtasan sa pamagitan ng pananampalataya sa aming Panginoon. O ang banal, salamat po sapagkat hindi magtatagal, tatapusin mo na ang sanlibutan ito at lahat ng kasamaan dito at iyon ang babaguhin upang maghari ang katuwiran magpasa walang hanggan. O na naming karapatan na kami makasama at mapakinggan namin ang iyong tinig na nagsasabi mabuti tapat na lingkod manahin mo ang kaharian. O mong banal, purihin ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong sesos, Amen. So mga minamahal, muli po Merry Christmas pagpapala ng Panginoon sumating lahat hanggang sa susunod pong ating pag-aaral at uh, sa susunod pang araw. Pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.